Meron ako kwento sa buhay ko. Wala na ako mga magulang, pero may lahat ng hirap ng buhay, nung ako ay maliit pa, lahat yun ay dinanas ko. Ang walang makain ng isang araw, at minsan buko lang ang kinakain ko. Binibigyan ako ng aking nakakatandang kapatid. Dahil maliit pa lang ako, namatay na ang mama ko, namatay siya sa nalunod na Dunya Pass. 2 taon pa lang ako mahigit noon na nasama si mama sa Dunya Pass. Kaya lumaki ako na hindi ko siya nakita, nasilayan, na hindi ko naranasan ang pagmamahal bilang isang ina. Mahirap. Minsan naiinggit ako, nakikita ko ang buong pamilya. Wala akong magawa kasi maaga kinuha si mama sa akin ng Panginoon. At pangalawa, nawala rin ang tatay ko. Namatay din siya. Mahirap, masakit kasi siyempre mga magulang mo wala na, hindi mo na makikita. Maliban nila sa mga alaala. Doon lang sa tatay ko kasi ang mama ko hindi ko na talaga nabutan ng paglaki ko. Maliit pa lang ako ay umalis na rin ako sa pudor ng tatay ko dahil sa kahirapan ng buhay. Gusto ko rin makapamili ng sarili ko mga gamit. Kaya 13 years old pa lang ako. Umalis na ako. Nagpa-Manila na ako para maghanap buhay, magtrabaho at kumita. At makabili ako ng sarili kong gamit na hindi umaasa sa akin tatay. Una, napakahirap. Pero tiniis ko yon para sa akin sarili. At hindi nagtagal ay hindi naman ako nabigo na ano ko yung mga pangarap ko. At hindi nagtagal din, nagkarelasyon ako ng kapwa ko babae. Pero nasaktan ako dahil iniwan din nila ako. Pero hindi naman ako nagkulang dahil nagmahal din ako ng tapat. Pero ganyan talagang buhay. Minsan nasaktan, minsan hindi. Minsan tagumpay, minsan bigo. Ganun lang. Pero share ko lang ang aking karanasan sa buhay ng maliit pa ako. Nangungulila ako ng mga magulang, pero isa lang ang aking pinangarap sana na sana maranasan ko lang naman na mabuo kami bago mawalan sa isa sa amin na pamilya ko. Pero nabigo ako dahil namatay ang tatay ko, hindi rin kami nabuo na magkakapatid. Kahit namatay din isa kong kapatid, hindi pa rin kami nabuo. So yun ang aking napakasakit sa aking dibdib na dinadala na nawalan tatay ko, na hindi ulit kami nabuo. Pero sadya, mayroon sigur linaan para sa akin. Bakit ganun? Pero napapasalamat ako sa naging girlfriend ko ngayon dahil kahit ganito ako may karamdaman at may sakit, tinanggap niya ako ng buo at minahal niya ako ng higit pa sa aking inaakala. Papasalamat ako sa kanya ng sobra-sobra. Honey, salamat sa pagmamahal mo. Salamat dahil umabot tayo ng 4 years. Salamat sa lahat-lahat. Mahal-mahal kita. Salamat na nandiyan ka palalo para sa akin at lumakas ang loob ko. At malagpasan ko rin ang lahat ng problema na aking hinaharap, lalo na sa aking sarili. Salamat, Ani. I-share ko lang yun. Ang aking karanasan, napakahirap. Lahat ng hirap ng buhay ng aking maliit pa ay dinanas ko. Ang hindi kumain ng isang araw, magtiis ng buko. Salamat ako sa aking mga kapatid na di rin ako pinabayaan. Lalo na sa aking honey na nagbago ng aking buhay. Naiwasan kong pag-iinom, iwasan kong mga barkada,
Salamat na nandiyan ka lagi para sa akin. I love you, honey.